kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagdag tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laeng iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na iti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak iti kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, na kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagodahin nga ti surat, ti pakasalitaan ni Vina nga Napolwan, ipupusay, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manon nemi, na nag-date kami manen kini Christopher nga boyfriend ko. Basta maili titong galmay sa kada kami kani Christopher manon nemi, tawagan na kuno saan kat siyak timang tawag ken kuana. Agbadbada kami nga mga opisina. Isuna iti mangimatmaton iti negosyo dagiti naganak ken kuana. Duada nga agkabsat manong. Isuna ni Christopher ken kastamatan ken ni Agnes. Duada nga agkabsat ket nabaknang damanong. Inintatasyak manong nemi ket gagangilang iti panagbiag ko. Ni nanang uno ni tatang kunak kuma tanasapa nga nabalo ni tatang. Ngaming karigatan ni tatang manon nemi a pinagbasa nak aging ka naggraduarak iti college ket mangup obisina. Ket numampay nanumula ang tikasasaad ko ket baknang da Christopher sa nga na itatirason tapno sa aming tungpalen ti kiss dagiti puso mi. Kinapudno na manon nemi ket 3 years mi. Talon nga tawan ti relasyon mi. Ket inidamo nga inatandaram uno sinalabrar mi ti 1 year anniversary ti ayanayat mi. Isumeten ti panangipaay ko ti kinabirhen ko. Nilaeng Christopher manon nemi ti lalaki nga para kaniyak nga isulaeng ti makaagyak kadagiti bibig ko, isulaeng ti makaaprus, makakinit kadagiti mansanas ko, isulaeng ti makakaan manon nemi iti dulduling ko. Ket gabo tanabay na diya naudin nga panag-date mi gabo ta busy isuna. Mail-iliwan ti tunggal may sa kada kami manong. Iti restaurant, syempre naragsakak gabo ta masubuak manen ti love ko numampay kasla. Di na kaya ti pasubo. What's wrong, honey? Alis ton ti mangan. Ija itong nasubuan na iti oneg ti hotel. Ano ti subok na hudking ka? Uno sikat pang subukan niya. I miss you so much, Christopher. Siguro, deta na pateng niya bagam. Ket isunti pa nagkalaysatan niya. Siguro kaya din dapapakin ni mamang mo kamadaan na ti apo ko. Ta ni Agnes nga kapsat mo ket aun samot boyfriend na pay. Sabi palubos mo ka di nga sikang nga inauna ket moodi ka nga kasal. Sikat inauna ket masapol nga sikat umuna nga kasal. Aduunan masaumon mangangkan ko na. Takanan ka to naman damdama. Sweetheart, kasi nga rin, warisak, magkanatan ako mo itong makadanon tan sa heaven. Numaminsan manong name ka talagang narutitita, kaslasaan ka professional. Ang yun talaga amad ngamin, gamay iliwak kang kuhana. Adda kami ni ti oneg, ti siled, ti may nga hotel, manong name, idi orel na naggandan kami nga naguyos. Apo, kat na agpadpada kami nga kaslakay pasngay nga maladaga manon nemi. Sinakruhin na ni Christopher ket inayad na ngayon paidda iti kama. Kaslakla na idasar nga naimas nga taraon ket itakin ni kinitendak. Rogyan nanti mang kinikinit kanya. Kadigiti bibig ko. Oh, Christopher.
mawawag. Namayagin na saan nga nagkanay kastoy. Tawan lang man. Christopher. Nagbara na bibig mo, sweetheart. Nagroon ano ang kamtitingin ko. Christopher. Ipapabambay. Ang uray na ginito aman sanas ka. Kasta. Christopher. Christopher. Oh, Christopher, nagmayat di ba ng kinikinit mo, hindi man sanas ko, sa timay sakit, mas masakit. Christopher, nagro na lang roden, manong nimi di andan iti baba. Kastoy manong nemi ti ruta ni Christopher, no kas tagag kanaig kami. Ang ganang kami gaguyos sa nagtusakruyan nga painda. Umunang ang kandanton manong nemi na ginibibig ko, titingin ko, iti barukong ko, iti babakit maganto. Christopher, namuna takin-nakinatin na ti Perlas manong, sana iyo nang isirek ti nila na kat pagkutsi-kutsyan na ti unang ti kuweba. Christopher. I love you. Heaven. Heaven. Panak ba na niti heaven? Naisang sangayan na hindi ka namin imanong takasla. Naisang sangayan na kiti agek. Panangga romansa kaniyak ni Christopher. Kasla maunin na ita manang romansa na kaniyak. Kasla impan na aminin manong naming nga laing na. When? Aging nga imbaton na kinibibig na inagas manin ka nang itinuwaman sanas aging nga anambalan na nang kinibibig ko kalpasan na kagandahan manong name iti panangi. Panangiusok na. Panangibiyat ng tipanan akit si Mrekin manong na. Manama. Mapmekak unay. Insagan na pa'y manong sa nagkabalyo nga nagpatarayon ti kabalyo kat pinaspaspas. Christopher. Heaven. Heaven manen. Wahen manong nemi naminduakon. Pakapintlo ko ni ang sabat tirik nami. Hindi mapanbeten tirik na kat sinsa insabat ko tirik na marong nemi kat ko na Vina. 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 Apana ko. Sumating ka. Christopher. Oray kam lang nagkinayat kat hindi nakairut ka nakapapahod man. Numuna ta. Pimsuak, tilikido, kalpasan na inot nga dapay rumuar, tamapanggumat kagat-kagatan manong. Ang kagat manong nemi tingiwat ko iti baba. Sila ko lapes-pes-pesen. Numapan amin, rumuar amin. Balagmet nga nakamimayat manong nemi. Balagmet ang mapnek ni Christopher kat mapnek kam nga to. Christopher. Nawarin sa pulag pa nga nagsak. Adaking ka ni biyak ko. Adaking ka tinagsak ko. Adaking ka ni amin ko. I love you so much. Rinukatan na. Inuksot na. Napanitipan nyo. May kata. Dati-dati ka na naman nga ramidan. Pamitlon mi pa ilan sa kang tumapantiman nyo. Idiramaran maron na imitipan nyo. Isuot naman ang tirawatan na. Hey, what's wrong, sweetheart? Ika ba tinagdigos? Sa isuot mo na kitarawatan. Pay. Itamang pay. Idito ta, consume 33 hours. Ako pa'y may isang oras na. Agtumpal kang kanyak. Makonsume na matlayang 3 oras. Di maping sukatan.
ikatantan tumanen, awanin ti adupay nga salutsod. Basta tungpal kang kanya, ingka ni ti banyo, kalbasan na isuot mo na gitarawatem. Period. Saan ka ngam-ngampay? Kahit mo panawang ka? Oh, alam mo, mas masamang ka. Ada ka di basol ko? Awan basol mo. Siyak taking basol. Di ka mawatan. Isugarot ngayon ka sa Japan yung tailawlawag kuntoking ka. Kalpasan na agsinatan, pumanawtan. Ni, itamampay. Kabayatan ngagdigdig usak manong nimi makulkul ti panunod ko. Mariribukanak. Anyat kahit asawan na ito ay. Italam mapasamag ka na kami ti kastoy. Nagtungbalak kang kuha naman. Alangan mo't ngay pilit ko rin bagay. Anyat kayat na, anyat maramin ko, nanti nang kayat. Hindi may robot ko, tirawatek. Nesaray ko manong. Tugaw ka, tagsalita ng siya. Iti abay mo, iti sangok. Tadamat tugaw dita. Awidam di tugaw. Ano nga rin pagsalitaan ta? Vina, ipatpatik ka. Sikat ipatpatik ko. Emlading itek, tasaan nga isika, ti kasar ko. Niya, ito ko lang. Nalawag tinangig mo. Kahit no sa mo nang nawatan ulitek. Ipatpatik ka, sikat ipatpatik ko. Ngemsan nga sikat sa wag. Sino nga ron? Ni Agnes. Sino nga Agnes? Tikapsat ko. Asawa ang tikapsat mo? Pinalahing kalman. Nga. Nagpudno ni Papa. Amo mga ano ni Papa sa ospital. Nga. Nadan sakit. Kadandali na ginana. Kat ko na ni Papa. Sakbay nga. Matayan ni Sona. Ipudno na ti may sa palimad. Palimad ganya. Sandak na pudno nga anak. Tilang pudno nga nagdakit ni Agnes nga kapsat ko. Kasano nga napasamag tayo? Saan da hindi nga mandahan ti anak? Kabato sa kapulo nga tawanan. Nagdandan na ta ni Mama. Hindi na pa inadahan ti anak. So magkita matigap. Kataingan da una yun. Kat mano palang tawan ko. Ada ka no, may isang parbangon nga. Ada lang nagdang ibig nga maladaga ti labas ti gate. Napandakinita. May isang maladaga nga lalaki na siyak data. Impandak sa ti inak, nadyak pa yaman mo. Ngam kalpasan ti lima nga tawen, nga kadak ti danada. E di liman ti tawen ko, nagsikong ni Mama, nga iso ni Agnes. Tipod nung anak na. Nagtulagan na mamaki ni Papa ngayon to dumteng ti panawan. Nga da kami ngagtawid. Iti kinabak na nga mapanawan na. Da kami kanumad lahing tagasawa. Kapatay di pa lahing. Nga da nalimad apa nagayat ni Agnes kaniya. Wait, naistorya kang kayo di. Nga sobrat ikinasweet na. Sobrat ikinalailo na. Kasla saan nga kapsat ti pangibilangan na kaniyak. Gayam kat amunan nga saan nga magkapsat. Iso nga del-del-del na Agnes ti baging na kaniyak, gabote patpatig na. Itatandanin matay ni Papa. Inpudnodan ti ba sa paliman. Kada niya. Asawaim ti kapsat mo, saan ko kapsat na Agnes? Ngam saan ko ipatpatig? Sikat ipatpatig ko. Nasik ti patpatig mo. Sa karutirubing ikasar mo. I'm sorry. Kid daw ti matmatayan nga lakay.
Kahit mga asawan na Agnes. Tapno matungpal lang tibilin na kaniya. Tapno naragsak, tinangibilang kanya nga anak, ngayon bilang ko ama, nga nakautang timbaga nakin. Naragsak. Kahit na nga may matangan ti. Panagkasarming kina Agnes. Kahit natulagan ti kasar. No. Saan nagpeso na ti Christopher? Diya kaya't nga mapukaw ka. Diya kaya nasiyaitan ka unay. At na mapukaw ka, nasisiyat lang nga rin dumatayak mo din. Kahit konti matay, numapukaw ka, Christopher. Iso nga ibabaon ti panagkisarita, ibabaon ti panagitulag mo ka na kuwana. Saan nga ni Agnes ti asawayam no di siyak, nga po na natadang pinpin natin. Manong Nemi ura anyat inararamid ko sa anin nga na ibabawi pa iti amin. Kahit dito'y kumanong Nemi. Ano sursuro ti minom itinigudan nga may saak nga babae. Nga anawaan nak manong Nemi. Ni tatang. Nga umaymet dito'y balay ni Elmo manong Nemi. Ti ka-opisina. Nga hindi pa lang nga kararim kanyak. Umaynak ng nanggayan at atibayan an anawaan. Tamusang ko nga nadailan ti bagik gapo iti arak. Ngayon ba, hanak nga maanawa. Huminomak no kayat ko, tuminom, tatang, Elmo, didak paritan. Huminomak, kayat ko nagpatek. Kayat kong mailiw-liwag ti sakit nga marikrik na. Abay, kasto tinaramid na diyang Christopher. Apay nga dapat patig na diyang Agnes, kami ti siyak. Apay dapat patig ti maudi nga bilin ti impilang na nga ama, kami ti siyak. Apay. Vina, saan nga si kakinsunat na ikari? Sino nga rin na ikari kanyak? Siyak, saan kang ipatpatingil mo? Amom data. Manipod idi, aging kakalig ito eh. Apay ka siyak pailaing. Nanaro na ita. Tawan kayon. Kani Christopher. Nadaan akong tinamnama. Tapno siyak magtindayatin. Nakasagana kumawat kayo ka. Itilikutan ti amin. Gapot ipatpatig ka, Vina. Isang sarding mo taga aginom. Nasikit tumanin ti ulom iti opisina. Di mo tumanin may concentrate ti panagtrabaho. Noan niya ti balbalakad ni Elmo kas naman ti balbalakad ni Tata. Aging ka manon Nemi nga ididumtengan ti kalaysa na iti duwa sa anak anap-napan. Kapag tadyak may ituran manon Nemi nga matangan ti panakikalaysa ti lalaki nga patpatig ko panakikalaysa ni ti sampaling nga babae. Ti makadakas manong agbalawak. Idita, jak matlaing madatngan. Oh my God. Di na udi nga panagkanaig mi kini Christopher. Nalipatak din nagtungar. Manipulidi aking ganay ta. Nangalak ti pregnancy test manong naimikit positive. Diyos ko. Nabay kami nga kang kanaig kini Christopher. Ito lang mapasamak. No kaano pa yung andan asawa ni Christopher. Isuman ti panagsigog ko. Hindi na ito yung nga mapaspasamak. Apay nga siyak ti magdisuuran ti kaduprak. Nagiti pasamak. Haganakang kamalasang kas na kani. Apay. Nakaano pa yung agsikuga kisumit iti kaawanan ti awayan ni Christopher ang maging kasar kanyan. Inimamuan ni tatang ti kasasaad ko. Nadlaw ko ti ragsak na. Apay maragsakan tayo, kayo tatang. Ang ganak kabalasang ti anak yo. Saan nga na ita tinapati nga na? No ang ganak kabalasang. Tinapati kita kinadda na po ko. Nakapimpiman to nga po ko yun.
awanan ti ama. Kada ito hindi kong daw itap no aglunam ni Elmo. Numamuan na sigurado lagi di nga saan nga iso tubig. Tapno di na ituloy, iti panagayat na ken ka. Tatang, anak, Ruben ka di nga mamuan ni Christopher di amin. Wala sa nga pakpakamo. Ang no panunutom nga karbangan na nga mga mo, para midem. Ay, masamon tulay pakamon ito no, may pasngay mo, tiyapo ko. Dahil at may advice ko kang kaanak, katsapay ko matagtungpal ka. Hindi mamuan ni Elmo manong nemi nga masikugak. Yes! Abay maragsakan ka. Siyempre, adda na nagta sa antang anak na ito. Anak bikin ni Christopher. Ngayon sa dinot ayan ni Christopher. Awan, adda rin ti asawa. Manipod hindi nagsina kayon, tinawagan na ka kanin. Saanin? Taw-tawagan ka di? Awan, pambara ka mang tawag kang kuwana. Umit lagayam. Rugyamon nga lipatin ni Suna, Bina, at tuyak. Nagkasagana kagbalin nga pud nga ama ti anak tao. Ti anak mo, ti anak ta. Namamahan da ita. Iti kaado na kiti babay dito yung lubong Elmo apin na siyak. Gabuta si katipatpateg ko. Ura no sangga masusunong ipateg. Masusunong tong ipateg. Basta lagi dumanugod ka. Nasakbang nga madlaw at subog mo, ikalaysa ka. Elmo, ikalaysa ka. Tapno saan ka nga ganak abalasan. Numaminsan manong nemi kaslaw manugutak. Nadadamanan nga sila makulkul ti panunod ko. Diyak makaturuturo. Banag manong nemi, nga rason no apay nga mapanag pa-check up. Mrs. Sana ka, Mrs. Doktora? Ay, sorry. Mistaken. Uwan, Doktora. Sorry, ha. Tamo nga man tiawag ko ka na iti masikog agad, Mrs. Liglikam tagpuyat. Tamakapatagas kiti ubing. Diyak man karot makaturturog. Resetahan ka iti pagpaturog mo. Para ken ka, ken para ti anak mo. Nunas ken nga, every mamindua nga may kagpa-check up kanya kadramidam. Tapno saan nga masailan ti panagsikog mo. Alawan, Doktora. Agtumbal ka lagi di. Saan nga tulak iti marigatan nga pasgay. Kaya naman ti agbaling nga problema ti anak mo. Nagyamanak, Doktora. Iti na minsan manong nami nga saan ko naliklikan nga nakitak ni Christopher kaduwanan ni Agnes. At dada manong nami itimul. Kasla. Iti ayan na kiti arwatan ti ubing maladaga manong nami iti ayan na. Masikog na tamatan ni Agnes. Manong nami kas dating nga kaya na yan. Masadaga ka. Hi. Ay, Bina. Hi, Bina. Kinunamat ni Agnes manong. Amo ni Agnes nga nobya na. Idi, ni Christopher. Bina. Abadi kayo may idi, idi kasarmi. Adaman naawat mo invitation sa gali. Sorry, ha. Amo matang-atamat hindi ka po na. Mapay, handa ka dito eh. Awan. Nagpapausap mi lang tumay dito eh. Kas lang amin kahit mintimad ti anak. Kasi ka, apit na ka to eh. Nagapuak ka ni Doktora. Ubagay ni neta. Doktor ti, ubagay ni. Wan, gabat na masikugan. Itataliyawag ni Christopher manong nemi rastaunin ti mulagkat na. Itataliyawag na Agnes manong nemi timadim di kiti mata. Excuse me ha. Gumangga na tak. Sige. Nagring ti cellphone ko manong. Itamang pa lang tumawag. Di loko. Nang nagdalang masikuga. Gusto ni mulagkat na. Hello. Puno ka din magam? Puno. Nakaala ka rin na udi. Nga panagkanaig ta. Christopher.
Oh my God. Im, at nananakuking ka. Saan mo anak na ito? Sabi ko nga, sino ko mga ron? Ni Elmo. Ano? Hindi awantan, nekan man ang tigundawin ni Elmo nga mangarim kanya. Kita na dyan. Kaputi sakit tinakim ko keng ka. Baka puti pa nakabartag ko. Iloko nga Elmo. Ginundawain na mutin. Kung namita nga nagbalin din na o di nga panagkanaig ta. Hindi ka karot amo sa sino ka na kayo. At wala nga alto tinapalabas. Hindi agkanaig kami mat kani Elmo. Kanya. Magparparig na kanya nga anak ko nila. Siya takim putot. Tore man putot mo. At damat na nasawam. Sa mesa, natulag mo din ni Kalay sa amin kini Elmo. Umay kayo ito Doon naman pa sa anak ngayon may idinang kasar kayo, sabi ko ma, umay kayo ito. Kumpadre, kumadre. Ibagam gini kumadre. Tawag mata na tawag manong name ni Christopher. Nagbalin pa yung disturbo. Apayaya, tawag ka nga tawag. Anya ti bagam? Siyak ti ama ti po, ti sikog mo. Apay nga sikat baka mangimag ka sa siyang na sika ni Elmo. Nagsarita kami kay ni Elmo. Awang pa tinapasama ka na kayo. Alawan, awang pa tinapasama ka na kami. Ngayon nakasagana ko ng mga klon kang kuwana. Tapos ikasar na kong gadagos. Sakbay nga malasin, madlaw ti tiyang ko. Makiksar ka, isi sa mong ipatpatig. Masusurot ang patig ni Elmo. Kasan sa mong tumait patig? Kansak pa ilang ipatpatig mo. Apay nga katawa ka, Vina. Nakakat katawa Okay. Kasanon, no agkasar kami, kini Elmo, kat kaskas di nga sang ko may patig. Ano't mapasama? Di sa lutsod. Asino ka di pala ti patpatig mo ita? Di ka din nimbila mo kapsat, tilab mo. Saan ko pulos masusuro nga eten? Ito na malabas kang kapsat ni Agnes. Si katipatpatig ko, Vina. Apay nga ron sa nga siyak ting kasar mo. Among tirason, gapat ti mauding ang bilin. Dapat patig deta nga mauding ang bilin nga mati siyak. Bina, please. Please, Bina. Apay pagpakaasi ka. Kahit ko ang sinarak ta. Pagbali ng pay ng kirida. Nako. Di nakarkaroon to pa yun, kaagkasar kam kini Elmo, kalpasan na kitag sinarak ta. Alakaw. Lip-liputan tang agpadpada na kita asawa ta. No, Christopher. Sangkot nung ipagbigbigan ka na si kati amati anak ko. Kimapay, ano di basol ko? Basol mo? Napatpatig tibilin, mauding ang piling ng siyak. Dayta ti basol mo. Manong nemi amok masaksaktan ni Christopher. Ngam ko nakitinakim ko. Padasam at masaktan, Christopher. Kas tinaramin mo kanya. Nasakit tinaramin mo. Kas ti ulit-ulit kay magbaga manong nemi na patpatig di mauding ang bilin nga bitisyak. Gapo, iti pupusay. Ti amana. Nga nakautangan na tinimbang anakan. So, agdusa ka, Christopher. Ngayon magkasas di ba at manong naimi nga saan kumaklon ni Elmo kat dumakdak kalinti tiyan ko na amuandan ti bisina. Na amuandan manong naimi nga ganakak kabalasan. Kat kapilitanan manong naimi nga piton, titawen, sikog ko nagmaltere. Maltere ni libakon. Maternity leave akon. What? Kaya nagtalinayan nagtiti palay, sa klarumwar mo pa nagpa-check up. At ko na kanyak ni tatang, anak, ito ni pas ngayon mo, anak ko, anak mo, apo ko. Asin nun tong harod ti mga sikaso keng ko, anak.
Siya ko na kumagim sa bali lang ti babae nga mga sikaso ti amaladaga. Wano agikat kanton, hanggang mabalintag. 5 lang ang bulan ti bakasyon ko. 5? Mapang mo na makipas nga hayag. Adamat adan to may 2 bulan. Sakmay nga panawak ni baby. Sinun to nga ti mga sikaso keng kuana. Badyo tang tamangi paskilak to dita labas ti gate. Ti wanted yaya. Alikat di kada da sweldoam. Di ka tahasan ta ka tamarigatan kagangin mo lang ti sweldo. Apa nga saan ka agpasuportar itipod nung amana? No, saan data? Ay nanak. Anong gutom kini Christopher nga putot na kata yan tangi saan ka amumot kayat iti makikasar ken ni Elmo sinartigan na kan sapayin. Ang dungawat ka ti suportar ti pod nung amana. Subing una neta. Kadakkel ti pamatik nga ure nga tanong sa mo kidawen. Aramidin ni Christopher ti magsuportar iti anak na. Kinapudno naman nung nemi idipas nga ikon ti anak ko. Babae manong Angel. Napatagan man ni Arnel manong nemi tinagan na Angel. Imbahay ni Christopher manong. Imbes nga ni Elmo tim makita kumangam saan Christopher. Uba naman nung name ti maladagan. Ngayon ka po na ti nursery. Ngayon palumos ng inted ken kuha na gabat ang baga ng isu ti budno aman. Iti pa nakirestro naman nung name ni Christopher ti nagkabil nga ama. Nakapimpinas ti anak ta. Anak ko laing Christopher. No. Anak ta nga nawa. Namon ka din ni Agnes. Nga napututan na. Sampay. Kaya numamon na. Anat mapasamat. Tsaka mo. Diyak pa pampanunutin nita. Tinapatig kita. Nakalasat ka nga gina. Vina. Siyak ti makamot amin na magastos. Ada kwarta Christopher. No. Siyak. Kan suportarak ni Angel. Ni Angel. Isa kami ti makam mo. Kada kiti masapsapol na. Maalakan to ti haya. Tasak ti bang sweldo. Awan ti makasay iti sweldo. Para laing ka na kayo kinintatang mo. Nalawag ka di. Kaya numamon nagnas ti amin. Kaya may nakrauten. Anta naman naman mapasama. Saan tanto lang panunutin deta na mapasamak. Aging ka nga may balinta pa lang ilimad ti amin. Aramitan na. Yamiti kasto yung mapaspasama, Christopher. Arig na kirida na. Ada asawam kat ada ka na pututam. Ano na pagtungpalak? May saklang other woman, may sakla kamalala, may sakla kirida. Kaya pas, liplipas mo nga nanganak saan? Abi kasla ka na para sa launay. Gabuti pungtot ko ka. Dapat patig ka din ti mauding ang piling ng siya. Gapo lang ti pupusay, ti ama, nga nakautangam tinimbaganakem. Psst, tagtaganin. Sigaman, siya nga mali. Adan to perason kang gapo na nawapay nga. Tap ni kastakit. Mabalintang ang silpuan, tinagupit ng relasyon ta. No? Santo nung mapasamak pa, Christopher. Tilaing panang suportar mo ti anak ko, ti kalkalay ka gumakin ka. Tapagrebeng ang data. Manong nemi umay na kami met pinasyar ni Elmo manen dito balay. Kapintas di anak mo ha, di anak ta. Kaya takaman ni Elmo, papaos. Paparing ko numayat kan. Ito na pa nagsublim yung pisina. Ito na dadwabo na ni Angel. Nakasarak ka din ti Yaya? Sampay nga ron. Ada rekomendar mo? Anda.
Baka no, mababayan natin ako. Kabisado na na ijay, tagayawan ti ubing. Gabot ay sutubra na. No sutubra na, aping nga nga, nabakantyanan, tadak ka rin jay, naodi nga inaywanan na. Agsapsapol man rin. Bakit? Bakit? Agkatab na siguro kinitatang mo. Ano tayo mo? Baka ma-inlove ni tatang mo kung na. Tiyaya, tiyapo ko na. Mabasamak pa lang ti panag-asawa ni tatang mo. Ni Nana Sabel manong name it imay nga inyeg ni Elmo. Nana, ay, ma'am, nagpeso nga naruam kan nga gayaywan, mapanig na ka. Talagang maipanagnak, ma'am, mapanig na ka, ma'am. Gabat ha, aramidag tamin. Nasiyat no kasta. Diya kahit mababayan ti anak ko. Talaga sa sino ko matiin na nga kayat na nga mababayan ti anak na. Sige, mangrugi ka intong bigat. Tayong kaalan di kita arawatan mo. Indukot ko na siya arawatan. Kasi talagang alis to mukha nga tayo magnitatagtang. Amo mo yung ready na ito yaya ni Angel? Ay, talaga makita. Ay, sabel tinagan ko kabsat. Tinong mat kanya. Nagalamano na kiti tuwa manong. Kasla rumimri mat, dagiti mata di bakit? Huray ni tatang. Loko di kito. Kakakita gusto di ko na ni Elmo. Baka na, agkursunada tunggal may sa kadakwada. Baka umununada pa yung agasawang imiti siya. Nagbalin nga rod nga talgad tiriknak manong naming nga nag-report nga nagsublin ti pisina. Gabata talaga nga nalaing ni Nana Sabel nga mga sikaso kini Angel. Wen manong. Angel nga isu iti mangpunpunno ka iti pagkurkurangan apaset ti biyak ko. Ano abaek, agkak, ililik, manong nemi, kat siyempre, mapang-aran tirik na. Iso na lang tamalagib ko. Nga doon ito ti bunga. Ti panang baybayakan niyak ni Christopher. Binulan met manong nemi nga deposito na ti supporter na iti anak ko. Nga isot mapang ko i-withdraw, nga pangsweldo, kiniyaya, Sabel, kaya dumapay nga gatangik nga para kini Angel. Umay man sumasarong kar ni Christopher. Dahil tati bagbaga ni tatang. Nga tinaminsan manon nemi nga nadanon ko ni Christopher dito balay ubaan na ni Angel. Apang sakit mga uba, dapat nagyayaya. Nana Sabel, apang ipalubos yung sa baling umambot na ako. Ay, pasensya kan ma'am. Samot nga dakos ka puta. Ita nga men, ibit lang ibit na Angel. Diyak mapasar din. Ngamitay, si Mangpet ni Sir Christopher, sinublat ng inuba, nagsardengin. Kitamkadlangan niya. Umamo ti ubing, no ti amana, no inana, ti mga ubakeng kuhana. Inagsarita kami kini Christopher lasakbay nga pimano. Vina. Apay. Talaga ka di nga di mo kayat ni Almo. Hindi ko mapay lang no kahit ko iso na talaga. Gabot asak pa lang di patpatik mo. Saan ka nga matpatik? Ulol po dem lang tarik na. Kitsi ka. Saan ko mas susulong ipatig timbilang ko kapsat? Ewan kayo. Ganong nga anak kayo? Saan nga ka-anak ni Agnes? Ken may isa. Kailang nabihit nga duduktalan nga da sakit na. Kana? No aniya, ti sakit na impatay, dedi papa. Natawid na. Isumot ti sakit ni Agnes. Ket,
Danda ni Maten pumusay. Oh my God. Is di pupusay. Isa't solusyon ti amin. Nga dikit mo sa win, Christopher. Gabo ti pupusay ti may nga ama. Nagsinata, kading kasar ko ti sangkong ipagpating. Ngem gabo ti pupusay nagnes. Agsupliaken ka. Tada ka di lugar mo iti pusok. Awanin. Ora mamin sa kapulog at siyam nga matay ti asawam. Ora mamin sa kapulog at siyam nga babalo ka. Awanin pasit mo iti pusok. Kinunak manong nemi ngem nagprotesta tirik na. Gabota, sa bali timbaga, sa bali matibagbaga, tikaon ka. Aglaglag to ti pusok manong. Agsibot na maragsaka na. Danda ni gaya mabalon ni Christopher. Imbaglaki din ta na uray ko isuna. Iso nga. Oh, baka ang balimat lang happy ending ti istorya mi manong. Hindi na minsan nga ba nagawid ko diti balay manong nemi natatngak ni Angel nga deti krib nga nga imas ti turog na. Awan ni Yaya. Sa dintayan ni Yaya. Iti salad ni Tatang. Adagas aso. Ano? Nagloko na gitoin. Handa pa yung indraketiri daw. Ngayon lak. Iti sagidak seradura. Manong namin doorknobs. Naglukat. Inlukat ko basit na. Manukad tawon na gitoin. Nagloko. Nabayagan nga ba? Nabalo ni Tatang. Itamalang agayatan. Mabaling ka di ba lang artmat? Kumkumbatan. Ala, kito siguro. Agungap no talagang adamang paungap. Saan ko na disturbo idamanong? Alangan mo't nga disturbo kita. Amangan no, kamat-kamatan da. No disturbo kita. Siyempre ka nito silad ko manong name it up no mamles. Apag sumutin nga nagsangit anak ko manong name it apang kuinadaw. Anak ataka ko. Pag sumut nga rong marina na sa behel manong name na di na pa na-plaster manong name it ibato na. Adaka gaya man ma'am. Ano namin yung kinitatang ko? Ay, oo nga, ningamin, tingnong ma'am. Ada relasyon yung kinitatang? Ay, itanak ni tatang mo. Ang kasunod pa lang ipatpatig ko keng kuwan. Di ka umuno na kay kasawang siya. Kapilitan na kasta, anak. Taon sa mga sawa keng ka. Tatang, ako. O, da pala ari mi ya. Kang kanayin ka mga kit-kita. Nga, pas, dakam lang nga mabatid to yung kaduwami ti apo ko. Guys, mapanan na ko mga rod, mga di ma-develop ti ayat kada kami alaman kada kursunada kami matunggal may sa na love at first sight kami nagpadpada. Napiyapay ka na kayo. Yung siyak nga eh. Hindi mo pala kami aklonin ni Elmo. Awanan ni Elmo tang. Insardeng nanti amin. Sikan tumad kami sana kagbabawi. Oray ta. Dandanin nagsubli ni Christopher, itipiyag ko. Ay, huwag gayam, anak. At nakayat nga baga ni Isabel kang ka. May panggap ki ni Christopher. Nga, ketyo sawan. Ala, panawang kayo. Tadakit nagsalita. Uray kita, nagtalamat ni Angel. Na Isabel. Diyan ka muna kasanod pa nagpudnok ki ni Christopher. Ano tinaskin ni Pudnoy kang kwa na? Siyak ti Pudno nga inana. Kanya? Ama mong unay dagitim bilang na anak-anak. Ti panunod ko dakkel ti pamatik nga no isuda iti padumakalan.
ni Christopher ket saan to nga mabaybayan. Ngem no siya, no saan ko ngayon padawat ni Christopher, jak lamon, no anya itan ti kasasad. Nagkaringamin ti ama na kaniya, ngem binabayan na, inibagak kang kuhanan nga masikuga. Awa magkaroon na kinaganak kaniya, kinawan kapkabagya. Iso nga napilitan na, hindi may pas nga ko ni Christopher. Inted ko kanakuana. Tamok ang kasapulan dati anak. Amo ka din dito ni Christopher. Haampay. Nadya ka mo no kasano. Ngay bagakeng kuhan. Anit may ipakita yung pamanagnik. At may ipakita ka pamanagnik. Gabot at na pagilasinan. Birthmark. Itilikod. Itibukod na. Birthmark. Nagkarelasyon kayo sa kadi. Di mo ka din napadasan nga kinita, minatmatan, di bukot na. No, ang lamo-lamo kam nga padpada na nakit saan nga tibukot, ag sinaw kam nga ginarakop. Di ba napasamak nga narakop ko isuna nga awan bado na nga nakalikod isuna. Si bibiyag pailaeng ti asawa timbilang ng ama. Mabaling nga, may bagak kang kuhanan noon niya, digli pagilasinan. Tapno makuna, nga siyak tipod nung ay nana. Sala nga na yung tanana. Mabaling niya pa nga pa DNA test. Ngayon ti problema ita. Numamon ni Chris Porte amin. Anya tinamnamain nyo? Nga mapasamak. Panagkunak at diya ka tapat marigatan. Gabot ha. Hindi pa nagsubli-subli ni Christopher nga umay mang sarong kariti anak yo. Numanan na. Matmatan nak. Isman nak. Ngomis isa makmet. Nga kuna na. Nasa dagtirik nak ka na kayo anana. Kuna na idi. Nga mamok idi nga iso. Ti anak ko. Basta kaya wala kita. Panagkunak at awan ti problema basta ipudnuyo kang kuha na ti amin. Kat maragsakan lagi din ni Christopher. Ta makita na ti pudno nga inana. Uwan manong name no maminsan, hindi pa nagsisiparat, dagiti pakasalitaan, dagiti pagteng. Mapagsisilpom dagitoy, no iso tinekari. Kas, iti pupusay manong name ni Agnes. Tinawagan na ni Christopher. Agpagpakada ka nun ni Agnes, kayat na makasalita. Napanak man, nagkakasin tilanganan. Rumang unayin nga ginanatap no saan nga marigatan. Vina, Agnes, pakawanin na. Di pa nangagaw ko kayong ka, kini Christopher. Awan di basong mo itineta. Awan di marik na kagurak kayong ka, Agnes. Da kayo metlaing, idagtultuloy. Congratulations kada kayo. Kat kaputa, na kay tumit ti agkalay sa akin ni Christopher. Ani Christopher, tagtawin, kada kiti mapanawan mi. Adamat palagi din ni mama. Kat saan nyo kundo kumabaybayan ti negosyo? Ken sa mga baybayan ni Christopher. Ipatag mo kas ti panang ipatag ko kinkwana. Ken, pakikit-kita yun to ni mama. Nangro na yun to no. At kapsutin nga talaga isuna. Congratulations ka na kayo nga duha. Na nagsaka ka pumanaw. Tamok na nanagsak kayo. Ken si papakawan ka kaniyak, iti panangagaw kayang ka, iti lalaking ipatpatik mo.
Naragsakak ton. Naawan to tagbaling nga problema yun. Kapoy ti pupusay manong name ni Agnes. Kalpasan ti makatawain manong. Nagkalaysa kami matlaing manong name ni Christopher. Makatawan idin nga nasurok manong name ni Angel. Sungat idin ti panang pabunyag mi kang kuana. Si maruno manong name nga pimusay ti imbilang ni Christopher nga ina. Ket kas ko na idi na di Agnes. Da kamin tinang asikaso nga duwa kadagiti negosyo nga napanawan da. Manong name nagkalay samad da tatang kininana Sabel. Kalpasan hindi pa ilang met ngayon pudno ni Nana Sabel nga iso ti pudno nga ina ni Christopher. Nga ni Nana Sabel manong name kadiso siyempre ti kang runan ng mga asikaso iti pudno nga puko na. Isuda kini tatang, isuda nga gasawa. Tananayon pa ti duwa nga anak, bali talo ti kita anak mi manong. Kahit nakananama, nga di ito anak mi. Isudat patanuran mi, isudan tumat at pangibaisan mi, kada iti mapanawan mi na negosyo. Naayat kami manon mi nga tumulong, kada kita kasapulan ti tulong, na naruna kada kita kasapulan ti kwarta, abang paagas, iti sakit, dagiti agama. Deti papang ni Christopher, ken deti Agnes manong. Tada foundation manon name nga siknan ti kasta nga klase ti sakit. Kada kidadan ti kasta nga sakit, kada kasapulan ti tulong, iti foundation ang create me. Nga nainagan kada kita agasawa manong, iti umasid ganda. Dito nga ron, ti makasalita ak manong, kalagyaman naglauna iti anos mo, nga nang ibasa, at sabi ko tadamat ni bating nga adal, liw-liwakin pagsarmingan ti biyag, kanagitipatak nga dimngag ka nagbuya, more power to your program. Toy nga ron, agyaman nga pagaya mo, Vina. Thank you king ka, Vina, itin ka pa nagsurat.